Okay. Hello mga ka-foodie! Hello mga ka-foodies! Live tayo po ngayon. Yes. Wala pa. Wala pa. Kasi wala pa Ito. naka-premiere. Iniwan nila kayo. Ayan na. Hello, it's me, Gretchen! Ayan, Hello, mega Sisi. shoutout. Ayan na. Okay na? Okay na, Sisi? Okay na ba yung live namin? Alora, Hamil, Yoroke. Ay, Prani! Raja? Ay, Raja! Hello. Okay na? Sige, kain tayo Ay, Sabay-sabay tayong kumain. Yes. Ayan. Jeffrey shout! Tatambay Prani. ni. Oo. Ayan. Kakain tayo. Raja, hello, Raja! Ito yung pagkain namin ngayon. Meron kaming garlic, butter, hipon, Ito. at saka tawilis. Tawilis. Kain tayo ng tawilis. Hello, Digna Corpus. At saka, meron po tayong Kilawin. kilawin dilis. Ah. Ayan. At meron tayong sausawan dito, guys. Ayan. Suka na may pipino. Ayan. Hello po, Patricia Cuson. Quezon. Hello po. Quezon? Quezon. Pa-shoutout po mga idol. Super Lapa at hi. Hello, Ana Thank you Lucy so Pata. much. Tignan mo yung mga anak ko, ikaw. Yan. Kain na tayo, nagugutom na ako. Kain na tayo, guys. Hello po, lunch break. ASMR, kain po tayo. Red Kent Bites. Hello. Kain po tayo, Red Can Bites. Ito yung ano namin, matagal na kami hindi nag-post ng mga video namin. Kasi sumama yung pakiramdam ko ng Yes. ilan araw. Niyaya ko siyang mag-live. Ayan. Kain po tayo. Ito, kain tayo. Ay, hi Stephanie Paltep! Kain tayo, Tep! Happy New Year! Ayan! Happy New Year po sa inyo lahat! Hello po, Isa Tisay. Happy New Year po. Ayan. Ayan, meron na tayo 15. Nanonood na silang 15. First Norsunga namin. Vlog! Hello! Mega shoutout! Kabalen! Hello po! Shout out po MJ Y at kay Lisa Gay Magat po. Hello po, Lisa Gay Magat! Happy New Year, kain po tayo. Mm. Sabi rin po. Kabalan, Mike and Len channel po. Happy New Year. Happy New Year! Mga tamo, Kabalan. Tawilis, oh. First time namin mag-live. Kasi, di ba last video namin in 2020, so, hindi na namin na-premiere kasi, di ba, baka pag in-upload po namin to, aabot siya ng January 2. So, nag-decide po kami na mag-live na lang. Yeah. Tsaka guys, busy kami kasi. Stephanie Paltep, kain tayo, be. Ayan. Kain po tayo. Kumusta ka na dyan? Ayan. Ito yung ano natin. Christy! Oy, Christy, mangan! Christy Mangan, I miss you guys. Ay, wow. Ay, no, Christy, Wow. my favorite. Thank you, MJY. Happy New Year po. MJY, thank you so much po. Ayan. Jenhen Capares, Happy New Year. Kain po. Ayan, si It's Me Grade yan, oh. Happy New Year po. Ang sarap na ano. Ano kasi ito? Ano? Kilawin. Kilawin. Ang sarap ng kilawin ng ano. Isda. Isda. Dilis, ayan, oh. Banadera. Jun Banadera po. Hello po, Jing Banadera. Happy New Year po. Ingat Lutong po. pachamba-chamba. Pachamba. Yan lang. Pachamba. Hello po. Jenen Capares. Happy New Year sa inyo. Happy New Year din po sa inyo. Lunch break ASMR. Hello po. Kain po tayo. Kain po tayo. Oh, Cook like crazy.
Ayan si Cook Like Crazy. Kain tayo. Happy New Year, Cook Like Crazy. Pipino. Bisitahin niyo po si Kukulat. Ayan mga kapudibis, bisitahin po natin si Cook Like Crazy. Ayan. Opo, nagluluto din siya ng mga iba't ibang menu po. Masasarap po yung mga pagkain na niluluto niya at mura lang po, affordable po yung mga niluluto niya. Yes. Punta po kayo kay Cook Like Crazy. Hello po, Ian Galvez. Happy New Year po sa inyo. Kain po tayo. Lunch break ASMR. Hello po. Happy New Year, Raja May, Roque, tsaka yung family niya, Tita, ng Ansang, Tita Ansang. Marudi. Yan. And Happy New Year. Happy New Year. Bawal daw yung ano, Oo, kasi labas-labas. alam nyo, lockdown po niyan kami kasi nga bawal po lumabas. Yes. Hello, Ba hello sa director daw. Naririnig. Ayan, hello sa Hello sister. Hello. Beshi! Simple Jean! Beshi, kain tayo. Yung director naglalaway lang. Yung director namin yan, no, naglalaway lang. Oh, Sige, bibisitahin namin si Cook Like Crazy. Crazy. Salamat, it's me, Grajen. Thank you so much. Mag-subscribe na din kayo. Kain tayo. Kainin mo to. Yes, napakasarap ng kilawin, guys. First time ko pong kainin to. Oo. Wala muna tayong karne kasi, syempre, di ba, sa New Year, puro karne po yung kakainin natin. So, isda muna tayo. You're welcome, Cook Like Crazy. Sexy director. Sexy ba din ah? Cook Like Crazy, sexy pa rin yung director namin. Paano daw i-share yung live? Hindi ko alam, Frenny eh. Eng sila. Ano to? Share mo na lang sa Facebook yung live namin. MJY, pa-shout out naman po sila Ma'am Maricel Rosales at kay, ano ito, Kiabot TV. Hello po, Maricel. At kay Kiabot TV. Shout out po sa inyo at Happy New Year po. Yes, Happy New Year. Hello po, Melody Caru. Maparasing kay. Hello. Melody Caru from Melbourne, Australia. Hello Wow! po. Ay, yes! Happy New Year po sa inyo. Yung ganda namin nasa Australia na. Kinakabahan ako. First time namin mag-live tapos kumakain pa. Yes. Okay na, na-share ko na. Ay, thank you so much. Na-share na daw ni ano. Hello po kay Jeffrey Chow. Pancanitas TV, YT. Pancanitas YT. At kay Susette Mortesa. Happy Boys Foodtube. Foodtube. Happy New Year, baby M. Ay, Merry Christmas po. Ay, At kay Jenjack Kaiden. Jenjack Kaiden ASMR. Ayan. Happy New Year po. Gusto sa si kay Happy Boys. First time namin mag-live, kinakabahan ako, tapos kumakain pa. yes. Oh, Si Sarmiento! Ay, ayan yung kapatid ko, si Sarmiento. Oy, maganda mo ba? Kain po tayo. Happy New Year po sa inyong lahat. Happy New Year. Ayan. Ano yung resolution? New Ayan. Year resolution. Yan, New Year pala. Meron pa galaw. Meron pang New Year, ah. shout out daw si Amir first. Shout out kay Amir John. Baby Amir at kay Gerard. At Yes. kay sa bunso nila na si Raming. Sara Ramin. Yan. Ganda ng pangalan, Sarah.
Sia. Si Sarmiento, oh. Kalago mo daw, sabi na. Sino? Maharot, Mike and Dan. Kalago na maharot. Ay, Yamo. Maliit na bagay. maliit na bagay yan. Sis, Yamo malago, Mike and Lenchan, ikaw ah. kala ko sinabi ka na Kuya Mike. Mm-mm. Kung Kuya Mike, Diyos ko, dai. Bibigyan ng jacket yan. Bernadette Gasa, shout out sa'yo. Yan. Wow, gandang buhok. Always watching you guys in Melbourne, Australia. I enjoy you. Their video. Thanks for the shout out. Basta Kapampangan, Malago. Ay! Naturo-turo lilit, Kay malago. Melody Caru. Tama po ba? Ano na lang po, paki-check po kung tama po yung pronounce ko po. Mga lagula talaga din Kapampangan. Totoo po ito, malagula po din. Away, my kinis. May kenlen to, malago ko. Marine ko kanang kunanganin eh. Marine ko tuloy. Wait, Narita, paano tong dollar sign? Uy! Pantunan meken! Dali na! Mukha ka. Ay, mukha ko na chinita ngayon. Sino? Si ano? Hello po, Jonalyn. Masarap ng ano, mga tawilis. Mukha ka daw Chinese. Ay, Chinese. Ito yung ano, sausawan namin, no? Yan, no? Maraming ano, maraming pipino. At saka may bawang. Paminta. Kain po tayo. Masarap. Wala munang paputok. Yes! Paputok, no? At bawal yung torotot. How much gusto mo daw, sabi na Len. Bigay mo ang lahat. New Year naman, Sisi. Yes. Yung pinakamalaki. Yung pinakamalaki ay bigay mo na ngayon. Yung ano, yung bahay mo tsaka bahay lupa. Hello po, Jonalyn. Kain po tayo. Happy New Year po sa inyo. Nakakagutom naman kayo, diet pa naman ako. Ako din po. Hello po, Jonalyn. Bawas po ako ng karne. Sarap naman, nakakamiss ang sampalakol. Ay, Diyos ko, oo, nakakamiss talaga, kaso lang bawal. Bawal muna ngayon, Bernadette. Tindet, bawal, Kenny. Hello po, Ma'am Jonalyn po. Kain po tayo. Diyos ko, ipakaili ko ang Mike and Len. Mukbang with JD, Baby Jess. Shout out sa'yo. Doon kaya banda kalupay kayo. Bakit? Iba ano? Kalupa kaya anuan, ha? Kalupa kaya ang tao. Yaman. Mukbang with JD. Shout out Hi, sa'yo, mukbang with Baby. JD. Hello, Bear. Hello po, Ma'am Melody Caru. Yes, you pronounce my surname correctly. I am from San Fernando, Pampanga, but now based in Melbourne, Australia. Keep it up and good work, guys. Hello po, Ay. Ma'am. Taga San Fernando ya pala. Kaya malaguya naman. Kapampangan din po kayo? Yes. Taga San Fernando yan eh. Opo. Taga Lubao po kami, Ma'am. Malapit lang po tayo sa San Fernando at Lubao. Mm-hmm. Ingat po kayo dyan, Ma'am. Ma'am Melody Caru. Thank you so much po sa pagbisita po ninyo sa live chat po namin. Yes. Lang first time namin na ano dito. Oo. Sino pa? Hmm. Ay. Hey! Lovebirds! Thank you so much, Red Ken Bikes. Ayan, Red Scan pa. Salamat po. Mga DB, please, supportan po natin si Red Ken Bikes po. Ayan. Masarap po silang kumain. Ay, Yes. yung mga, minsan, nagtiketo diet po sila. Discarding basic. Happy New Year, sis. Alvi and babaeng BBM. Ay! Hello po. BBM. Shout out kay Happy New Year po. Discarding basic. Atepa. Ano to? Atepa. Yan.
Hello din po kay Hope Dayaday. Always watching you. Bot. Thank you so much po. Thank you so much Hope po. Dayaday. At kay Ian Galvez. Hello po, shout out po sa inyo. At kay Cheryl Abatay po. Hello po sa inyo. Happy New Year po. Habitol po. Happy Tulpo, sino ba to? Ay! Ha? Wala po akong kasalanan. Bakit nandito sa idol ko pa naman sa Happy Tulpo? Happy New Year sa lahat. God bless. Happy Tulpo, wala po akong tutulpo. Wala pa naman po na ano sa akin, nanakit. Natakot ako, nandito si Rafi Tulpo. Oo nga. Wala pa po nanakit sa akin. Kapag meron na, chat-chat kita kagad-agad. Sino bihira? Habitol. Pumasok si Rafi Tulpo. Oo nga. Ang ingay mo kasi eh. Tahimik. Ay, hello po Cynthia Palomar. Hello po, Happy New Year po sa inyo. Hala si Rapi Tulpo, pag BG-BG lang siya. Hello po Rafi Tulpo, baka naman. Ayan. Kain po tayo Rafi Tulpo. Na po, DB, bebay, marat. Mike and Len Channel, BBM, makamandag daw yung alindog mo, sabi ni Mike. Diyos ko, wala karibigan ko. Ate ko kamandag. Hmm. Hello po, Ma'am Nikita Bakasmot. Hello po sa Namiss inyo, ko kayo. Ma'am Nikita Bakasmot po. Happy New Year po sa inyo. Happy New Year po, ma'am. At kay Jessie Pastrana po, hello po sa inyo. Happy New Year po. At kay Maria Nilda Empleo. Ayan. Simple Jing, hello po. Simple Jing. Happy New Year po, sis. Hello po, Eileen Akpang. Hello po, Happy New Year po sa iyo. Rafi Tulpo, natatakot ako tuwing nababasa ko yung Rafi Tulpo. Oo nga, no. Kaya nanahimik ako eh. Baka bigla-bigla na lang. Nasa ano na ako. Kain po tayo. Shout out po kay Maria Nilda Empleo. Happy New Year po. Da po, DB. Mega shoutout. Po, Sino DB. po? Armies. Bago. Busy yung mga armies ngayon. Gumagawa sila ng... Nagbabalot sila ng mga regalo po. Oo, tsaka yung Bigas. kalame. Kalamay. Kasi po mayroon po kaming reunion sa January 1. Yes. Abangan nyo guys, marami kaming palaro doon. Hello po, Roda Medinilla po. Happy New Year po. Kain po tayo, ma'am. Roda Medinilla. Hello po, Art Cgen. Hello po, Art Cgen. Happy New Year po. Happy New Year po sa lahat. Ayan. Yan. Kain po tayo. Pagpasensya na po, medyo tumutulo yung ano ko. Kasi, ano lang, ilan araw akong may sipon. Masama, kasi diba, ilan araw yung pangit yung panahon, diba? Uulan, tapos araw. Paggabi, lamig. Hello po, Albert Miraflor. Hello po, Albert Miraflor. Happy New Year po. Happy New Year po. Kain po tayo. Pipino. Happy New Year daw, sabi ni Mama Apple. Happy New Year po, Mama Apple. Apple. Hello po, Cynthia Palomar. I love watching your mukbang, The Foodie Bee from Las Vegas, USA. Hello po, ma'am. Hello po, ma'am. Wow, pumunta na naman Thank you yung... so much. Si Thank you po. Sarmiento. Thank you so much po, ma'am. Si Sarmiento, Happy New Year, sis. No ka rin kakanyan. Bawal. Lockdown kami, Kenny. Bawal kaming lumabas. Lockdown. Hello, Lalabs! Ayan si Lalabs, si Nadancel. Hello po. Hello, Nice sis. Queenie.
Hello po si Sisi Love, Sheena Dancel, Sheena Lalabs. Thank you so much po. Happy New Year po sa'yo. Yes. Ayan. Kain po tayo. Baby Jess! Kain tayo, Baby Jess. At Choco Bali. Tsaka bale. Raja May Roque, kay Mama Apple na lang daw po yung hikaw. Ito pa. Twinnie, na-miss daw niya yung ano. Kain po tayo, paubos na yung pagkain natin. Namiss na daw tayo. Mm-mm. I miss you too, lalabs. Thank you, mukbang with JD. Ingat po kayo dyan ni Habi. Ayan. Mukbang with JD, Happy New Year, pakisabi kay Dex. Oo. Nana? Ba't nandiyan si Willie Ravillame? Saan? Ayun, no? Ay! Pili! Bigyan mo akong jacket! At saka ano, my phone. Ay, my phone ba yon? Ano ba yan? Puro artista yung nandito sa atin. Salamat. Salamat, Shopee. Willie Ravillame penging jacket. Sabihin mo muna, salamat, Shopee. Bibigyan ka daw. Hello, Erin Wow! Bagong kaibigan po. Happy New Year, Erin Wow! Happy New Year din. Lax White, Lax White ba? Hindi Lux White. Excuse. Hindi Lux White yung gamit ko. Ano? Ano kasi yun? Perla? Hindi. Tide ba ang gamit mo? Kaya ang ganda ko. Taray, ganda ko. Tide yung ginagamit ko sa sabon. Pangalis na ano yun? Artsy Jen, ang ganda. Love your, love your earrings daw. Ay, thank you so much po, ma'am. Rapid Tulfo daw, shoutout tayo. Willie Ravillame, shoutout daw, sabi ni Rapid Tulfo. Ay, wow. Hintayin natin si Mike Enriquez. Gusto ko si Mel Chanco. Ngayon, bukas, at magpakailanman. Ganon! Nakikita Bakasmot po, Happy New Year po, ma'am. Rowena Sabado. Hello, Rowena Sabado. Wish ko Mika love life me, EBBM. Wish mo po, kaya ba po patunan to? Kusa yan datang. Kusa niya datang po. Kasi sa petunan, may pamugbuga na ako mo. May pang kusa niya datang. Thank you so much, Rowena Sabado. Thank you po. Daraki yata yun eh. Daraki yata yun. Hello, tita! Sabado. Kilala ka, tita? Ikaw ba yan? Thank you po, ma'am. Nakikita Bakasmot po. Ingat po kayo dyan, ma'am. Yes. Thank you so much po, ma'am. Jeffrey Chow. Prenice. Kain Friends, tayo. kumusta po kayo ni Kuya Jeff? Jeff. Yan. Ingat po kayo dyan at Merry Happy New Year po. Simply Jing, Beshi. Happy New Year po. Kain tayo ng Naubos ko na yung pipino, guys. Malalag na tanda ko. Leia Paya. Hello po, Leia- Laya Payaon. Payawan. Payawan. Hello po, Hello po, Happy New Year po, Leia Payawan. Happy New Year po. Thank you so much po sa suporta ninyo. Ang dami na, ang tamis na Pangkanitas, Whitey. Panchanitas, Whitey. Ayan Hello po, Panchanitas Whitey. Ayan. Thank you so much po sa suporta po ninyo. Happy New Year po. Ang resolution mo.
Ano daw yung New Year resolution mo? New resolution? Oo. Magmula bata ako, yun yung yung ano ko, hanggang ngayon, hindi man dumadating, kaya wala na. Ang ano? Yung resolution. Ano nga ang New Year resolution mo? Siyempre, akin na yun. Sabihin mo nga eh, para alam Ano na. nga? Cute pa din. Anong by one mo kaya? Cute daw pa rin sila. Hello po, Eileen Romano. Shout out po sa iyo. At Happy New Year po, Eileen Romano po. At Aris Jules. Hello, Aris Jules. Hello po, Aries! Ingat Pa-shoutout kayo naman dyan. po kami. Ay! Ay, Sino yan? Hello, Lan. Ay, thank you so much, Lan. Lunch break ASMR. Thank you so much po! Happy New Year. Please, supportahan po natin si Lunch Break ASMR. Paki-suporta po at mag-subscribe na po kayo sa kanya. Yes! Happy New Year po, Lunch Break ASMR. God bless po. Ang New Year resolution. New Year resolution ko, guys, magbabago na ako. Na ano? Hindi na ako matakaw ngayon. Matakaw ka ba? Hindi. Dapat sabihin mo, mag-exercise ka. Hindi, ganun din yun. Ako, New Year resolution ko, Ano? maging mabait. Ay! Ay! Ayaw nilang maniwala eh. Milagro yun, ano eh. Mm. Isang milagro yun. Isang milagro yun. Hindi. Mabait naman ako. Ay? At saka, Mabait po to kapag tulog, guys. Uy, Charot lang, mabait nga to. sa 2021 guys, abangan nyo po yung mga next videos po namin. Yes. Mm. Hello po, Jennar16. Hello po, Jennar16. Happy New Year po. Ingat po kayo dyan. Si Sarmiento. Lockdown po kami sa sa 31 hanggang January, di ba? January 4. Ayan. Lockdown kami dito. Bawal lumabas sa bahay. May checkpoint dito bawat kanto. Yes. Yan. Pag lumabas ka ng sa baryo ninyo, pag di ka na makakabalik. Mm-mm. Yung nag-checkpoint dito, guys. Try me, Helen! Ha? Si Sarmiento, try me! Ayaw ng Gcash ko. Aris Juice, babae Mabay- na harap, tama lang mukbang mo, madami. Suplada po ba? Hindi ako suplada. Hindi man suplada to. Aris, mabait to. Ano lang? Mukha lang, tingnan nyo, Mukha lang ako Oo. suplada. Hi, Jennar16! Maraming salamat po. Hindi ba suplada to? Tingnan mo, namamaspas. Hindi ba suplada? Charot lang. Ganon lang, ganon. Hindi naman ako suplada, mukha lang po ako suplada. Mm-mm. Pero mabait po ako. Yes. Guys, supportan nyo po si Jennar16 at meron po siyang YouTube channel. Mag-subscribe na din po kayo sa kanya. Opo, Napaka-sweet nilang. mag-jowa. Sana all. Opo. Meron ganon. Ayan. Si Sarmiento, inihintay ko yung Yung Chris, ano mo? si Christina, sampalan daw ng langka. Gusto mo? sampalan na lang. Gusto Hello? nyo guys, sampalan kami dito O sa yan, nandiyan araw. na si Mel Chanko. Ay, nasa ayan! Milk Chanko, hello po! Happy New Year's sa lahat. Ayan. Si Mike Enriquez, si ano na lang, si Mike Enriquez na lang hinihintay natin.
Ma'am Mel Chanko, maraming salamat po. Gusto ko mabalita, mabalita. Punta tayo sa Ma-picture. 24. O, ma-picture tayo sa 24 oras. No? Ayan. Sa ano? Magpakailanman. Ayoko sa magpakailanman. Pati yung buhay mo maano dun. Hello, Kabalen Discarte. Shout out sa iyo, Kabalen Discarte. Yan. Happy New Year po sa iyo, Discarte. Nandito si It's Lenny, sabi ni Jeffrey Chow. Asan? Mel Chanko, shout out po sa iyo. At kay Rapi Tulpo at kay Willie Revillame. Yes. Si Mike Enriquez na lang po hinihintay natin. Mel Chanko, ngayon, bukas, at magpakailanman. Sana. Ginars, hello po. Ayan, naubos po natin yung pagkain natin. Yes. Ayan, very good kami. So mga Ka-Foodie, abangan nyo po yung mga videos namin next year, January 2021 po. Yes. Ang mga games namin, guys, duguan na yon. Oo. Padugo na. Mm. Tsaka meron din po kayong bagong aabangan po sa amin ni BBM. Yes. Abangan nyo po yun. Yun po yung matagal na namin pinapangarap gawin ni BBM. So Mhm. ngayon po, matutupad na namin gawin. Tuparin po namin yung sa bago po kami nag-start magmukbang ni BBM, meron po kaming pinag-usapan ni BBM na Simple ni Kai. pinapangarap gawin namin. So ngayon, Yes. sa January 2021, gagawin po namin yun. So abangan po Diskarte. ninyo. Wow, kaabang-abang. Opo, abangan nyo po yung 2021 po namin. Kaabang-abang. Opo. Yes. Mike Enriquez, nandito na! Eileen Mel Roman, Chanko, oy, may partner. asawa na po ba? Andito ka din. Andito ka din. Si Mike Enriquez. Aray ko. Mike Enriquez. Yan. Eileen Romano, opo. Hello po. Ayan guys, yung pinapangarap namin matutupad na. Pangarap ko pala matutupad. Oo. Magpapaano na ako. Autopsy na ako. Hindi. Hindi. Magpapaano na ako. Magpapalit. Magpapatransgender ka na. Mm-mm. Hindi. Happy New Year po. Simple ni Kai, Happy New Year daw. Simple ni Kai. Hello, Simple ni Kai Sisi. Shout out sa iyo. Happy New Year sa iyo, Sisi. Ayan. Sino pa? Christy, balbal ka talaga ng BBM. Rapi, walang tayo. Mike Enriquez, Rapi, collab tayo. May iimbestigahan tayo. Wag po ako Simple ni Kai. Simple ni Kai, hello Sisi. sis. Happy New Year po. Ayan. Maggi-games po sana tayo, kaso kung maggi-games po tayo ngayon, hindi siya ma-upload ngayon. So, baka sa January 2 na lang. So, kaya Yeah. tayo nag-live chat ngayon. Ayan. Eileen Romana, parang may bata nyo pang tignan. Ha, syempre. Ay, Ganyan po parang- talaga yung mga magaganda. Yes. So, Ako guys, matanda na ako. I'm 25. ano pa? ikaw dahil sa Melchang ko. Sandali, Parang ikaw bata muna niyo. ako. 25 pa lang ako, ayan. Pero mukhang bulok na eh. Aga lang na bulok guys. Hello po, Reyna ni Tunyeng. Hello po! Renya ni Tonyeng. Shout out po sa iyo. Happy New Year po sa inyo. Bata pa ang 25. Sabi ni Discarte. Ay. Ayan. Hello po, idol. Idol ko yun si Discarte. Hello po, Lenny Robredo. Ay, Diyos ko. Bakit na mga ano yan? Gusto ko pumunta si Duterte. Sana makakulab natin yan, no? Si Discarte. Hello, Jet Kasi Live. kapapangan din Hi yan. Kapudi B. Merry Christmas. Happy New Year po, Jen Live. Hello po. Ayan na si Rapi Tulpo, nabuhay ulit. Willie Revillame. Ay, tawagin ko si tatay. Hello po, Tin Lian. Hello po, Happy New Year po, Tin Lian. Hello, Sisi Kikay Cravings. Hello. Kikay Cravings, hello po! Happy New Year, Sisi Marge. Ayan. Andiyan na si Vice.
President Lenny Robredo. Hintayin na natin si President, Duterte niya. Taga-Angeles Kumu Cubs. Nino? Discarte. Ay, Yes. taga-nawa rin ko po, Discarte. Yes. Discarte. Angeles ka na. Angeles siya. Nawa rin po King Angeles. Yes. Punta po akong talanda kayo. Angeles siya naman po kasi ni Mabalakat. Mabalakat Angeles. Mabalakat? Nanita Mabalakat. Malayo yung Angeles sa Mabalakat. Ganon. Ayan. Kikay Cravings, hello. Fatima Santa Cruz. Fatima Santa Cruz? Ike Balong? Hindi ko alam. Santa Cruz. Kita ya mo po, Santa Cruz. Papunta Bataan, Santa Cruz. Tingnan nito Nying, sabi ni Si Kikay Kikay. Cravings. Hello po, Shoutout sis. sa'yo. Mega shoutout po. Happy New Year po sa inyo dalawa ni Habi nyo. Harry Roque. Ayan na yung secretary ni President Duterte, si Harry Roque. Hello Ay. po sa iyo, Harry Roque. Lutong Pacham. Hello po, sis. Kaya nito Nying. Hello. Happy New Year po sa 36 viewers. Hello po. Happy New Year po sa inyo lahat. Ninong may puti ka ni Tabs Bebang. Nino pong Bebang? Beka. Ako? Yako po, may puti ko. Bekang? Bebang? Harry Roque, kumusta ang Pasko niyo? Okay naman po. Sa bahay lang, lockdown po kasi kami. Yes, sa bahay lang kami. Ayan, nandiyan na si President Lord Rodrigo Duterte. Ano ba yan? Andito ako. Isa't Nandiyan na isa ay sila. malapit po kayo sa Masantol na lockdown nga po dyan sa San Jose. Opo, lockdown po kami dito. Nung Pasko, lockdown po kami dito. Bawal lumabas. Kumusta nag-meeting kami? Sabi ni Rodrigo Duterte. Yan. Harry Roque ha, andyan na si President. Ala, lagot na tayo. Nandito na lahat yung Oo. Napakasaya naman. President lahat ng punta sa atin. Si Pincula Baledi Rines Live. Ay, wow. Taga-Porac kayo. Taga-Porac na po rin Ryan's Live. Ay, wow. Kasi tingnan pala palin eh. Idol Miyamu rin po ito eh. Ray. Lutoy pa, Chams. Hello, Sisi. Ina May Cabrera. Hello po, Ina May Cabrera. Happy New Year po sa inyo. Ayan. Thank you so much po sa pagbisita po ninyo sa amin. Yes, thank you so much. Ay, kaklase ng tibong yan. Ay, sexy eh. Ina May Oo. Cabrera. Yes. Kaklase ng, yan, sexy. Um, Tatay Dighong. Rapid tool po, Duterte, pero Mike Enrique ang profile. Taray. Ayan. Hello po sa inyo lahat. Ayan. So, ubus na po yung pagkain Happy New Year, natin. ate. Mm-mm. Kamusta kayo? Okay lang po. Ina Marie. Thank you Ina so May pala, much Ina po. Marie. Ina May, okay lang. Discarded. Idol na kayo, Cavs. Magaling kayong magmukbang tutuman. Thank you po, Kabalen. Thank you so much po, Kabalen. Discarte, idol da ko rin po kasi napakaganda ng mga video din ninyo, di ba? Oo. Ang ganda-ganda niya. Sana makakolab din ko. Ay, Pancho makolab natin Bautista, sila, no? hi po. Ang sarap niyong kumain. Thank you so much po, Pancho. So, mga ka-foodie big, naubos na po yung pagkain natin. So, magpapaalam na po tayo. Yes. Abangan niyo po yung next video namin sa January 2021 po. Ayan. Meron Yes. po kayong bagong aabangan po sa amin sa 2021. Sana po, bisitahin niyo po kami at huwag kalimutan Subscribe! Ayan. Follow nyo kami sa aming The Facebook account. po. Ayan. The Foodie Bee po. Punta po kayo sa The Foodie Bee page po namin. Yes. Marami kami doon kami magpo-post ng yung mga iba-iba nating video. Ayan, guys. So, paalam na po tayo. So, mga ka-Foodie Bee, thank you so much po sa pagbisita po ninyo sa live chat namin. Happy New Year po sa inyong lahat. Thank you so much po. I love you. I love you too. I love you too. I love you too. I love you. God bless po sa ating lahat. Happy New Year. Bye-bye.
Doon ka mag-live ulit. Sis, babae maarot. Mga na yun, ex siya mo. Mm-mm. Kita mo ex-wal? Siguro. Hindi ako kulitin.